Yung mga sapatos pala ng ano, ng mga nagpabili. Diyan Nike latad. Sa Nike nga. Pag yung, baka pa yung mga naman, 75%. I've been waking up too early just to lose some more sleep. I've been hiding from my pride while I'm looking for a change. Oh, but what if I change my mind? When I find I'm wasting Nike. Ayun na nga, naging size. Ano sigurado kay ka talaga kakastahan? Hindi, may measurement naman sila eh. Ano dati pagpatayan yan, i-measure tayo pa yung muna. Wala nga mo nga ngayon, nagkulpi kayam diyo nagkay. Hindi sa loob, anong sapatos kasi. Ang mga jingi, pag measurean ti saka, i-jain mo, pugaw ka. So, ajay, hindi na tap na makita niya. Ayaw, yung may ganon-ganon? Oo, hindi ko sinabing ipapasok mo dun sa loob. Okay, get. 8.5 yung magkapatid. If we had the conversation, I know exactly what he say to me. What he say to me. He would say you'll be alright. If you know where to turn to, you'll lose this fight. If you don't ever learn to keep it in balance and always know you can only get higher if you've been low. He said you'll be alright. If you live in the moment, don't give up on life. It's your only opponent. You can only be honest. I make you this promise. I'd say if I made a lot of money, I could buy you a house. And then maybe I could say I got it all figured out. Cause you know it don't grow on trees. But you would tell me so, you'll never owe me a thing. I said what about Go! Bye guys, thank you. Thank you. Napagkatangan tayo. Daman fragrance outlet. Dan dati baka nandyan na yung ano mo, Calvin Klein mo. Na? Ipagay niyo ba tayo? Wala na, may pabango naman ako. Yung mga sapatos pala ng ano, ng mga nagpabili. Diyan Nike latad. Sa Nike nga. Mishi. Hay, naku. Glit. Nakaturturo. Ganito ba yung sayo? Pero maganda yung kulay yung sayo eh. Pero maganda na naman. Indoor naman. Hindi naman... Ay, ganito na yung mga nila. Ito yung mga nagpabili ng sapatos. Ay? Puri ka tag-measure na kang kayo man ako. Idulin tayo. Idulin tayo. Parang may ganyang sapatos kayo dati. Wala ba? Parang ganyan yung mga... Ay, uno ni mga tao. Under Armour yun na o din na kinatan ko nga sapatos to. May dati nila. Ba't parang hindi ka nahirapan sa'yo? Ha? 9.5 mo ang size. 8.5 na nga ito eh. 8 lang ang usual na shoes ko. Iba pala yung pangalan ng store na to. Iba pala yung iniisip ng kakainin natin. Nagkakatinda mo? Hindi diet plus. Malata na. Happy Dialysis Day! Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I
falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind. Kapingero ni sir. How we doing, everybody? Good. How are you? We're doing pretty dang good, if I say so myself. That's good. Ay, patingin. Huwag naman pink para magamit na sa iba. Ano ay tama at ate nga kami. Ate ito din. Basta ang kulay. Ang laki. Anong size yan? Pang ilang months? Ang laki mo ito yung sinelas ng bebe. O nang inatnat ni ano. Inatnat ni Chopper. Kapili kayo, ma? Hindi, naman ang maganda yung ngiti. It's a good sign. It's a good sign. Pishi! Pishi ah! Pishi! Kita mo, marigda ko limutan. Makita mo. You look at your face? Hi! Pag yung, baka po yung pangalawa ang 25% off. Hindi ko po alam. Even if the sky is falling, My God, Mishi. Nagpupi ka naman, anak. Katawa ka ta. Tawa-tawa ka dyan. Ha? Tawa-tawa ka dyan. Yeah, Mishi. Hey, Siri. Call Mac ni Hanggang katakatawa, Mishi, ta hindi nakakatawa itong ginawa mo, anak ko. Yeah! Ew, Mishi! Ew! Wait. Wait, Mishi! Sakit lang, anak ko. Dan. Dan, anak ko. Grabe. Ay. Grabe. Bye. Napano na, nagado siya takil na. Sabaw? Binibos ko na. Magkarte to yan. Sorry, anak ko. Oy, malamig. Ay. Maya. Dapat ito yung pagtumaw. Ay. Bakit mainit o malamig, anak ko? Pati mo kami nilikod ti tumang nan. Nilikod na isan. Baka mo kasi ulo. Nalilo? Gabi. Gusto na lang ko. Pintado man dati kasi na may tae din yan. May tae. Kukta-kukta na kanina. Tahimik kanina. Explosion. Kaya pala. Parehas kayo ni daddy mo kahit saan kayo mapunta. Nagpupupi kayo. Nari, nag-iwan ka na ng DNA mo dito. Ay, nag-iwan ka na ng DNA mo dito na. Ay, ang galing-galing. Nag-iwan ka na ng DNA mo dito na ka. Ito lang. Uy, yung card mo. Your receipt. Ang dami na. Basta gayang-kaya na. Nagsungit. Nagdardaras mo kami. Ma-press pressure actor. Hindi pa gising. Ano na? Walgarap na. Walgarap na. Ang sarap ng banana. Kape. Masarap po nung may Kape for me. Hindi ako nagpalagay ng peanut butter. Blueberry muffin yung kay mama. Masarap po. Tapos nalagyan ko din ng banana tsaka almond. Roasted almond. Baka mamaya kumakain na yung alaga mo dyan, ha? Wala, very ano siya, oh. Nakikure siya sa mga nakikita.
Ganyan ang gusto niya. So, every time na lalabas tayo nanin, gaganyan ka na lang ni daddy. Ang hirap mo lang kasing ibalik sa car seat. Akala ko, itatoppings na gano'n. Imimix pa lang. Hindi ko malasahan. Parang winash out ng kape kasi yung panlasa ko. Baka yung American Eagle niya, nagkakalog niya ang rock. Oo. Yun yung binarang ko. Ang nagpamahal lang ata yung dress ko eh. Wala silang discount sa mga dress. Pero mga t-shirt nilang mura. 11 lang. 24 dati. Kasi matingin baba na. Tingnan ko nga kung totoo na walang tax dito. Oo nga. Mababa kapag food tax. 0.43 lang. Ganun naman na siya. Nakasale din ba itong mga ito? Oo, 50%. 50%. Ah, talaga? Uy, cute din to. Kaso napaka-plain naman. Gusto ko sana yung may konting print din. Ito, may salamin siya. Oo nga. Masulat. Bilhin natin, daddy. Hindi ko din. Kunin natin. Bagay na, bagay na. Ito na lang. Tapos na ang shopping. Tapos na. Tapos na ang sinahod. Aray ko. Sigurado ka na ba dyan, ma? Sigurado ka na ba? Last chance. Last chance. Pwede pang bumalik. Andito Mall of America. Ay, oo nga. Saan ba yung Mall of America? Minneapolis. Sa Minnesota. State of Minnesota. Hindi, maikaliman. Na-stress talaga ako pag dito sa Omaha. Pag nasa Sioux Falls naman ako, mas mabilis pa yung speed limit dun. Hindi naman ganito ka-stressful. Ito gawin ko. Tsaka ito exit na. Parang yung kanina, no? Yung tatluhan na ganun, kung saan ka pupunta, may pa Kansas, may pa Omaha. Ado gawin interstate dito eh. Ay 80. Medyo 880. 680. Ado. 680. 680, oh, daddy. Oo, tapos 680 dito. Kaya pa na. Na-invade na po ng bata ang road trip playlist namin. Nasaan na yung bate? Pick a movie, I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves we can boogie. Oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My, oh my, when we drive on by, they just can't deny. Yeah, they wanna be like us. Na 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 na. We are goofy, playing tag in the jacuzzi. We'll go upstairs, with our best moves we get groovy. My, oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My, oh